Good morning, people! Good morning, guys! Pinanood ko lang yung vlog ko. Yung sariling vlog yung pinanood. Magkakape ako, guys. Meron pa ba akong kape? Inuubos ko yung ito ko, Inuubos ko yung ito ko. Kasi meron ako marami nung diba? Brown and creamy. Pero gusto ko muna itong ubusin. Tapos brown and creamy. Tapos balik na naman ako sa ganito. Okay lang naman to siya. Hindi siya kasing sarap ng brown and creamy, pero okay na din. Okay lang naman talaga. Tsaka na weather today. Summer ngayon ha, pero umuulan siya. Nag-text si Kat. Plano sana namin umalis kami ngayon. Kami mga Inday, punta kami ng city. Kaya lang hindi tuloy si Ann. Andun si Lovely, hindi niya sure kung tuloy siya. Kasi nga the weather is tsaka. And then, sabi ni Kat, hindi din siya tuloy kasi si Baby V may sakit. Tapos magsisinigang yung mama niya. Sabi ko, pwede makikain ng sinigang. Yung sinigang talaga, guys, manda talaga sa akin yung sinigang na yan. Yan yung hindi ko makuha-kuha talaga. Gusto ko sana pumunta para makita ko, para makita na kung paano natuin makikikain lang naman dun. Nung last time, nagluto ng sinigang yung mama niya, sabi ko, punta kami para makikain at saka para matingnan ko din kung paano lutuin. Pagpunta dun, tapos na, nakaluto na yung mama niya. Para naman talaga matututo ako, no, pag tinignan ko lang. Ang hirap ko turuan sa pag ganyan, pag luto-luto. Nasabi ko na ito noon, pero wala talaga akong common sense pagdating sa luto-luto Anyway, papanoorin ko yung aking lalo na sangre, guys. Ano na ako, second week of December. Kagabi, sabi ko, papanoorin ko lang, marami yung papanoorin ko, as in sobrang dami kasi nga wala akong trabaho today and I'm planning to wake up late anyway today. And I did! I woke up at 8 kasi si Dan umalis ng 8 kasi gusto ko na i-walk siya papunta sa labas. Natulog ako ulit. So now, it's 10:40. Anyway, kagabi, papanoorin ko sana yung marami talaga. Kaya lang, napagod na ako kasi pilinano namin yung next holiday namin ni Dan sa yung darating na maraming off days of work. So, yun. Hindi pa yung like main holiday for the year talaga. Yung namin, hindi ko pa nagamit talaga. Yung pang soda water namin, hindi ko pa nagamit. Siguro mamayang gabi, pagdating ni Dan. Ayaw niya talaga sa mga ganyan-ganyan Ganyan yung sa mama niya. Lahat ng family dinner na pinupuntahan namin, meron silang soda water. Pero ayaw ni Dan kasi parang pasosyal. Ganun, hindi naman siya pasosyal kasi kung gusto talaga nila ng soda water, like, you know, they have the freedom to do so or to have it. Hello guys, nakaligo na ako. I-wrap ko lang yung presents ko para sa mga Inday. Na-feature ko na to sa haul ko, guys. Ito yung bibigay ko sa kanila. Christmas present. Apat. Ann, Kathy, Lovely, Lyra. Yun. Tapos dadalhin ko din yung mga binigay ng para sa mga Inday. Thank you! Wrap ko lang to ng mabilisan. Kasi sabi ni Lyra, 30 minutes. Matatapos na siya. Asa na yung scissors? Ayan, tapos na yung apat. Si Ann wala pero dadalhin ko na lang siya. Hindi ko alam kung bakit ko siya dadalhin. Siguro iwan ko siya kay Kat, yung present para kay Ann. Pero, yan, tapos na. Magbibihis na ako kasi nakapantulog lang ako, guys. Mag-film kasi sana ako ng try on haul. Tapos bigla nag-text si Lyra ng 30 minutes. Sabi ko, wala na akong time kasi kailangan ko pa i-wrap yung mga present. So, yeah. And ito, mabibigay ko na din siya kay Lyra. Finally, Lai. Ito na. Ito na, Dai. Sana hindi ko yun makalimutan. Lagyan natin siya dyan. hindi ko yun makakalimutan. Kitang-kita. Okay, bihis muna ako. We're here. Kakagising lang niya. Ay, ako parang kaya ako hampasin. Hampasin mo. Nabigay ko na kay Lyra at saka kay Kat. Thank you! Thanks! Thanks kay Kat. Huwag ka umiyak. Thank you, Kat. Dito lang naman si Mami. Ang lapit lang ni Mami. Hindi naman kita nanakawin. Hindi naman ko yan nanakawin. Uy! No! Thank you sa Hindi ko pillow. naman yan nanakawin. Ang ganda ng pillow. Sabi nito, matutulog ako, gamitin ko yun. Dito si Tita. May mga fans na daw siya. Hi, fans. Hello sa fans ni Tita. Uy. Nag-i-Instagram ka po? Oo, di ba? Meron. Char! Ilalagay natin yung link ng Instagram mo. Dito si Tita ni Baby V. Parang yun ako. Sige. Why not?
Instagram niya. Ano wala akong Ikaw yung nag-ano, diba? Oo, nakita ko yung ano mo. Siya na talaga. Kumusta naman yun? nag-interview talaga. Sa ano yun, diba? Sa... Sydney, walang Ikaw na talaga. Hindi ko pa yun nagawa eh. Si Baby V, wala na. Galit na siya sa akin. Sorry naman. Nagbablog ako eh. Sinigang ni Tita. Na-miss ko to, yummers. And Bicol Express ni Sexy Lyra. Salamat, Lai. Thank you. Rice. Okay naman, tingnan yung rice nyo. Ginagawa na kasi namin ng ano. Ah, maganda naman. Sinigang, yummers. Kain. Thank you, Kat. Hindi ko na iniinit yung kanin. Okay lang yan. Hindi ko lang niluto eh. Pagkagising ko, tumayo ako. Sabi ko doon, punta tayo sa baba. Sabi doon. Tumayo ako. Pag nagising ko, tumayo ako. Oo, alas 12 na. Kain tayo, guys. Kain. Sabi na, nakabalik na rin yung ano mo? Yung kapatid mo, Day? Nakabalik na rin siya sa Oo, ano yun? Bumalik yun, 7. Bumalik yung 6, di ba? Siya, uwi niya 7. So, ano lang. Saglit lang siya. No? Nga eh. Tapos, na-delay pa siya ng 2 araw. Kaya nga. Ano, 2 araw siya nasa airport o? Dito na sila Bli, guys. Doon. Nasaan na? Sharky! Bakit ka may paganyan? Kami nakapambahay lang. Ako parang nakapantulog nga lang ako. Ikaw may pa-ruffle ka pa dyan, ha? Dahil ito yung suot niya, ano, galing to kay Joy. Joy ba ni Boy? Abaya? Ay! Dito na siya, guys. Yung mayayain natin kaibigan. Nandiyan na siya. Halika na, kain ka na, love. Hindi talaga ako tumayo dito. Dito lang ako. Bahala ka dyan, like. Hello, donggit. May dala siyang donggit. Ikaw na talaga. Kaming bagong gising, yung iba full full face makeup. Tapos May may pa- pa-OOTD. Oh, Patay ka. Naka-full face makeup. grabe rin talaga ng camera eh. Bumablog na daw siya, guys. Palasang Pinay. Sa Pinay. Oo. Idea niya yun, dahil. Hindi ko yun nanakawan. Idea niya yun. Paano? Welcome po sa pagkakas. Huwag na mawapit. Diba ko nung talaga siya? Banjo Marudo po. Para sa... Kilala mo na. Lyra na. Kung si Lyra. Ay, ang hirap niyan, Day, kasi ang social na ng pangalan niyan. Oy, guys. Huwag niyo naman i-bash si Lovely. Ay, Oy. walang basher, Day. Siya pala yun. Isang message lang yun, Day. Oo. best friend mo yun? Saan ba siya nag-bash? Sa channel Sa mo? channel mo. Sa channel ko. Normal lang naman yun sa akin. Kasi sa mga channel ko, guys, ang bait ninyong lahat. Char! Inunahan ko na habang walang basher naman. Okay mo, bash. O, tignan niyo. Papakulam daw kayo nila. Ano mo, Day? Mag-vlog ako, guys. Gamit yung socially na camera ni Lovely. Wait, merong gift yung mga ano sa iyo. Baby games. Day, meron ako, Day. Ang dami din sa akin. Thank you! Clap ka naman. Oh, ikaw na. Thank you Kasi sa at least meron lang halala sa akin. Malay mo ba? Oo. Iiyak na yan. Iiyak na naman Si Tony ako. matutulog agad bili. Salamat sa mga baby bears. Baby bear tayo nabigay. Thank you. Tapos ito. Yan. Thank you. Sino nagbigay, Day? Para magpasalamat ako, Day. My name yan dito. Ito. Yan. Meron pala ako gift sa inyo, eh. Orte talaga nito niyo. Oo, sa'yo, oh. Ay, sa... Galing sa akin yan. Alam niyo naman to. Kanina galing to dahil sa Akin. okay. Gigyan to sa imo, anak. Yun eh, Diyo. Yan yung Thank you, Lodi. over. Guys, hindi ko yung gagamitin, guys. Galing nga sa lobby ko. Uy, arte talaga nito niyo. Alam niyo, guys, fans lang talaga. Fan. Ay, oh, Day, fans lang. bot. Ayan, Bot tapos hindi pa Day nag-sa'yo. Kati. Hindi pa nag-dated. Day Kati, na-starstruck ba ako sa'yo, guys? Ayaw talaga makinig ni Kat sa'yo. Sabi ko sa'yo, Guys, Lodi namin, oh. Palit mo. Si Lodi. Si Lodi. Ang laki ng mukha ko sa ano nila, Day. Oo nga eh. Basta malaki yung TV din. Malaki ito yung mukha. Kita yung pores. Ala, si Bestie. Mommy! Oh, that's mommy. Day, namulan. Guys, tingnan mo mga, ano, supportive talaga sila dito. Day, ano yung mukha ko, Day, oh. Nasaan ngipin, Be? Yan. Smile. Smile.
Ang ganda! Ang ganda naman yan! Meron na siyang ngipin sa baba. Dahil hindi ka kinakagat ba? Kinagat nga yung nipple niya. Okay lang ba yan i-vlog yung mga ganyan? Normal lang naman yan, di ba? Sinigawan ko na, umiyak, nagwala. Pinagalitan ka ni Mami? Kinagat mo yung nipple. Guys, kanina pa kami dito. Hindi ako nagsasalita. Wala, kaya ngayon cute ko na nagsasalita. Disney. Thank you sa mga May gifts. dalawa siya. Thank you sa mga gifts. You're welcome. Nagbablog na siya. Ano to, Day? Ay, Deep in ano din. namalaki Bye, yung guys. duga. Alis na siya, guys. Tumboy na siya. Gagandahan siya kay Kat. Kaya tapos laki na daw ng tutoy ni Kat. Gusto ko lang tutoy ka. Ang maalog-alog ng tutoy ni Ay, yung ano, baboy. Ano baboy? What did you get? Binigyan siya ni Neil ng ano. What is it? Kiss daw. Hello, babe! I got a drink bottle. Oh, thank you, Neil. Thank you. Now, what will I get you? You have everything now. This is Sorry, like put the stick on your wall. What did you throw away? Uy! Yung bola. Ay, yung bola. This goes on the bedroom wall. No! There's even like a word finder around the You back. can do the word. Not on the Should be the bedroom. word finder. Should be You on can do the that. word finder, right? You'll be good at that. They gave you this? Parang yan pa mauuna kaysa sa wedding picture namin, tita. Sa bedroom daw. Good luck Oh, I've talaga. got a few of these. And I've got a whole box full. I'll give them to the kids. Why do you have this, Go Neil? on. I gotta give it to me. No, he asked for it because he's like, my boyfriend loves porn. Hello, that's good. That's a jersey. Yeah. That's pretty cool. Wala na, Neil. Ikaw na mahal nito. Oh, cool. cool. You don't have that yet? Yeah, that's pretty You, cool. you have the matchy shorts. The really old shorts? I've got a Chaka great shorts? outfit. She's so good. Thank you. Right. I get the tears going. I'll give these to the kids. Are you crying? Oh, that's cool. Thank you. I didn't get a Christmas present this year. Bahay na kami, guys. Gusto ko sana manood nung movie na sinabi ni Kat. Kaya lang si Dan ayaw pa niya manood. And sabi ni Kat, mga 2 hours yung movie na yun. And now, it's already 7. Sabi ni Dian, mamaya na daw mga 8 daw gusto niya panoorin. Sabi ko, 8, matatapos siya ng 10. Gusto ko matulog ng maaga kasi sobrang aga ng ano ko bukas, pasok. 7:30 yung pasok ko. So, I need to wake up at around 5:30 para makapag-ready. So, yun. Siguro hindi na lang namin siya papanoorin. Gusto ko sana siya panoorin kasi sabi ni Kat, naiyak daw si Neil. Tapos sabi ko, baka maiyak din si Dan. Gusto ko i-vlog na umiyak siya. Hindi ko pa siya nakita umiyak. Gusto ko siya paiyakin. Gusto ko paiyakin. Anyway, mag-edit lang ako ng isang video. Tapos, yeah, hindi ko alam kung mapapanood namin yun tonight. Kapag nagmatigas talaga yung ulo niya, ayaw niya talaga panoorin. Edi wow, hindi talaga kami makakapanood. Sobrang thank you, Neil, sa binigay mo. Ito yung mga nagpapasaya kay Dan talaga, yung mga Port Tower na. Sure ba? Ang daming mga balls, binigay siya. Ito, oh. Ito, binigyan niya ng siguro mga 5 to. Or more than 5 actually. Thank you, Neil. Sobrang nagustuhan niya. Tapos may water bottle din. Yan. Bumili kami ng water bottle dun sa ano, sa Pilipinas, 'di ba? Na-feature ko yun sa haul ko kasi kailangan niya. Pang tubig lang naman kasi to. Yung kasi binili niya para sa smoothie niya. Pero ito kasi may straw, baka mag-stuck yung smoothie doon. Anyway, mag-edit lang ako ng video. Guys, napanood ko na siya. Nakakaloka. Sobrang naiyak ako. Baka sana bukas hindi puffy yung mata ko kasi baka ano isipin nila ano ginawa sa akin ni Dan. Anyway, sobrang ganda ng movie, guys. Kung hindi nyo pa napanood, ano siya, Hope yung title niya. Tapos ano siya, Korean movie. Sobrang ganda na sobrang daming nakakaiyak na moments. Anyway, ano na, 9:20 pa lang. So magluluto ako ng ano, para baon ko bukas. Yung ibabaon ko is talong. So, meron ako malaking talong dito. Usually, yung ginagawa ko dito, laking talong, oh. Grabe, oh. Mas malaki pa sa kamay ko. Ang gagawin ko dito, ikakat ko siya in half. Tapos, yung half yung babaunin ko sa work. Ito-tortang talong ko lang siya, guys. My gosh, nakakaloka yung movie talaga. Alam niyo ba si Dan nakatulog? Nanood ako ng movie. Ginamit ko lang kasi yung MacBook ko panood.
Kasi gusto ko sana dito kami manood sa lounge para malaki yung screen. Kaya lang si Dan, nandun lang siya sa bed. And ayaw niya, diba, manood kanina. So sabi ko, sige, ako na lang manood. So nung nag-start naman ako manood sa lapi ko, sabi niya, sige na, panoorin na natin dalawa. Pero hindi siya nakatagal. Siguro mga 10-15 minutes lang siya nanood. Tapos nakatulog, guys. Hilik-hilik na siya. Ayoko naman siyang, gisingin. Kasi kapag nanonood kami ng movie, tapos hindi ko siya nagustuhan, nakakatulog ako, tapos hindi niya ako ginigising. Pero yun, tulog. Alam ko na kung ano mangyayari ngayong gabi. Sobrang tagal niya matutulog nito. Gigising yan. Tapos mag-iPad. Nunod na kung ano-ano sa iPad niya. Sayang yung movie na yun. Hindi niya napanood. Ang ganda talaga. Well, ako nagandahan ako. It reminds me of yung napag-usapan din namin to kanina. It reminds me of that movie. Yung Miracle at Cell number 7. Something like that. Parang basta may cell number 7. Ano siya, yun din, yung bata, tapos may papa. Nakakainis. Anyway, lulutuin ko na to. So, yung ginagawa ko, mina-microwave ko muna siya para maluto yung talong. Tapos, tinotorta ko siya nilalagay. Alam, meron ba kaming egg? Do we? Oh my gosh. Egg. Ano ba yun? Okay. Meron kaming egg. Isa lang, okay na to yung isa. Okay, luto lang ako guys ng talong. Ano ba to? Nyari dun. Ready na yung lunch ko para bukas. Tapos, yun na. Hihintayin ko lang na parang medyo maano yung steam niya before ko siya i-close kasi ilalagay ko siya sa fridge. While cooking as well, I was editing my Palawan Day 1 vlog. So, siguro matatapos ko to, i-edit tong vlog na to ngayon. While hinihintay ko na din na malabas yung steam ng talong. And then that's it guys for this vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, baby. Bye. Good night. Mwah.